kaya galing to? Oh. Ano to? Resin? Resin care. Avoid. Oh, what's this? Ano to galing? Uy, ang cute. Ang cute naman. Thank you, Resin Craft. Please like our Facebook page. Ay, wow. Ang cute. Ang cute, oh. Kanino kaya to galing? Tapos, meron pa. Ganito. Ay, wow. Kisay kaya kanti, ami. Na, berkat na. Ala, tumikit na. Mga papel. Ala, naglikot na. Ala, yung resin ba ito na? Jeralyn, ano kaya galing to? Jeralyn Gamboa nga mo. Jeralyn? Ang dikit mo. Nainit ang did ka di. Ayan. Yan na sila. Uy, ang cute naman. Yan po. Sa nagpadala po, thank you so much. Sino kaya nagpadala nito? Si mama kasi yung naka-receive. Tinanong si mama kung pangalan daw GHINIA Zane. Sabi niya, opo. Tapos wala na daw babayaran. Tapos yung address, seller pala to ma. Jeralyn Gamboa sa Makati City.